Okay guys, so welcome back to my YouTube channel. So gagawin namin ngayon, maglalagay kami ng tire hugger sa sa Click 150. So kasama ko si Carnel. Yan, so binabaklas niya na yung mga tornilyo na dapat tanggalin. So ito ipapakita ko sa inyo yung nabili naming tire hugger. Yan, so ito yung tire hugger na gawa siya sa carbon. Carbon to kaya, no? Fiberglass. Fiberglass. Magkano bili mo dito kaya? Sa 500 plus. Ayun, nasa 500 plus yung bili. Wow! Okay. So papakita ko sa inyo yung mga dapat tanggalin na tornilyo. Ano yung mga dapat tanggalin dyan? Yung dito. Ito. Dito at saka yung dito. At saka yung isa. Ito. Ito. Isama na rin ito. Isama to. Kasi Okay. tatlong butas yung nabili natin. Okay, so tatlong butas pala yung nabili. Para hindi gumalaw. Okay, so tatanggalin na. A few moments later. A few moments later. Okay guys, so tapos na namin kabitan yung Click 150 natin, bago nating game changer, no. So kinabitan na natin ng tire hugger, no. So ang tinanggalan lang natin ng mga tornilyo, tatlo lang. Ito sa may niluwagan natin ng konti, tapos yun para mapasok lang dito, no. So may mga nabibiling tire hugger na dalawa lang yung butas, no? So itong napili namin ay tatlong butas para mas matibay siya. Wow! Okay? Ito lamang guys. Kita kasi tayo next vlog. At kung bago lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like, share, comment, at subscribe. Ride safe!